Ginaw kayo yung dagat dre mga idol. Nindot yung kaliguan, white sun. Wow! Thank you ang view dre mga idol. First time na ko dre makalag sa Apuada Island. Let's enjoy the view. Yes! Parang all! Jump shot, jump shot. 1, 2, 3, go! Sama na ulit siya, hindi ko na jump. Sab siya, nalo. 1, 2, 3, go! Okay, kalapon. Uy! Closer. Ano kayo, mag-expect na kayo? Maabot na namin sa kuwan. Okay, 1. Okay, another pa. Waki. 1, 2. Enjoy the moment! Dito. Enjoy ang all, picture. Dito sa tunga sa dalan ba? Kahit naay ka ng... Kato ganun. Kung sa dalan? Sagbot na makilaw. Sila. Okay, plaster. Kato atong ginapalit ba nga burot-burot. Da. Baba. Na maglingkod yan, na maglingkod. Down, malingkod. Representing. Sakay. Okay, 1, 2, 3. Mahal yun bayad anik, wala ko. Okay. I-video na ko, i-video. Ginaw kayo yung dagat dre mga idol. Nindot yung kaliguan, white sun. Wow! Lingaw na kayo mga bata, naligo na sila sa dagat. Iyan! Selfing mga aktor! Nagsilpi ang mga naulubot. Wa, sinaong lubot. Haibul. May manubila. Ako daw. Salas. Alam na. Yan. Magpabalas-balas sa tindihanon. Grabe ka kami sa actor ba? Mo ni mga modelo. Uy. Yun sila, signal na rin. Namin lagi TV oh. Karton. Ilan na yun? Taon man siguro. Balas ba?
Buhada Island. Tundawa Lights lang ang baon. Tundawa Lights. Buhada Island. Ginawa jud. Ito pang. Ito mo na. Nangitag. Gatritis ka? Daan pa dito ay kuya. Iyan. Sangkaanay daw, sangkaanay. Bukanay, bukanay. Bungkag. Gaw na isa, bungkag. Sangkaanay day. Ah, wala ko na dala ito kung kuwari, waterproof na case. Kalimot yung dala. Welcome to Boracay. Welcome to Buhada Island. Buhada Island. Buhada Island easy. Like and subscribe our channel. Please like and subscribe the video. Ngatay ka, no? Muna lang ka na ito dito. Kaya kasuko ba? Kaya nito. Natutulog lang ako. Di niyo ko nakikita. Buyag, buyag. Oo. Grabe, rin niya ba? Hindi na makita daw yan. Lahi man to.
gabi